Sorry ass DJ. Guys, magandang hapon. Balik tayo sa ating pagbablog. Ngayong araw na to is mag-unbox tayo ng isang KONZERT KONTEMPO6. So, ayan guys, samahan nyo ako sa aking pag-unbox at sound test ng KONTEMPO6. Yun guys, meron din tayong dito, meron din tayong yan, KX450 Plus ng KONZERT. Yan yung sunod na i-unbox natin, kaya stay tuned lang po. Unboxing KONTEMPO6. Okay. Para malaman ito yung charger. So may remote siya, tapos ito yung wireless mic. Ito guys yung main volume niya. Tapos dito yung power. Meron siya ditong mic volume, echo, treble, bass, tapos may light effect din siya.